The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras si mismo po ba ito? Joshua Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Biyernes para sa pagpapatuloy ng pagbibigay serbisyo publiko. At live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube channel. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Portabac, sa Channel 2 sa EBS-CBN TV+. Mula dito sa ating studio, kasama natin ngayon si Cynthia Casulya at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang biyanan na si Nanay Carmen Casulya. Si Nanay Carmen ay 78 taong gulang na at halos 3 taon nang iniinda ang nagmukhang nabubulok na kahoy na paa nito dahil sa sakit na diabetes. Magandang hapon sa iyo, Cynthia. Magandang hapon po, sir. Kumusta ngayon si Nanay Carmen? Nakahiga po. Oo. Nakikita po namin sa pictures at video, hirap na po yung sitwasyon niya ngayon. Opo. Sino ngayon po yung nag-aalaga at nag-aasikaso sa kanya? Yung mga anak ko po, sir. Mabuti na lang, mahal siya ng mga apo niya. Opo, yung mga anak ko po. Gaano na ba katagal itong ganitong sitwasyon ng biyanan mo? Magtatatlong taon na po yan, sir. Na ganyan yung una, hindi pa masyadong malala. Tapos itong taon na to, namaga siya, as in magang-maga, tapos nangitim. May iba pa bang mga anak si nanay? Meron Nasaan? po. Yung iba po malayo, yung iba nasa Pangasinan. Yung asawa, may asawa pa ba? Wala po. na. Okay. So, si nanay ba'y nakatatayo pa o nakakakilos pa sa ganyang sitwasyon niya? Nakakaupo na lang po. Hanggang upo na lang? Hanggang upo na lang po. Okay. Ano po yung madalas niyang hinaing na nararamdaman niya? Yung sakit niya sa paa, ito, tapos yung nangihina na po siya. 70 years old? 78 years old Okay. na po. Paano niyo natutustusan yung gamutan na kailangan ni Nanay Carmen? Ako na lang po, hinihingi ko na lang po siya kung saan po pwedeng hingiin, tapos kung ano, kami na lang po mag-asawa nag-ano. Anong Tapos, trabaho po ni Mister? construction worker po yung Construction asawa worker. ko. Yung mga anak niyo po, malalaki na? Opo. Mhm. Okay. Kumusta naman si Nanay bilang biyanan? Kasi, di ba, kadalasan, yun may mga naririnig tayo, hindi magkasundo yung manugang sa kabiyan. Kumusta naman si Nanay bilang biyanan? Mabuti naman po siya. Minsan talaga sa may hindi pagkakaunawaan, pero natural lang siguro yun, sir. Oo. Pero So, nababanggit mo na yung iba niyang mga anak nasa malayong lugar. So, walang tsansa or pagkakataon na maasikaso siya. Opo. Ang nag-aasikaso talaga yung Ang mga anak ko, sir. Kasi ako, sir, sa Taisan kasi ako siya sa Tula-Tula. Tapos yung mga anak kong nag-aalaga sa kanya, nag-aaral pa yun. nag-aaral pa. Opo, malapit ng pasukan, yun ang inaalala ko kung Okay. sino pong mag-aalaga So sa ngayong kanya. mag-aaral na yung mga anak mo, paano si nanay? Sino yung kukup-kup sa kanya? Yung mga anak niya po sa Pangasinan po. So may yung mga anak ni nanay nasa Pangasinan. Opo. So kailangan makarating si nanay sa Opo. Pangasinan. Nung maihatid ko po siya sa... Okay naman kay nanay Okay na madala naman siya sa po. Pangasinan. Gusto niya po kasi mga anak niya yung babae. Yung mga anak niya, okay naman. Okay naman po sa mga anak Gusto niya. na madala doon si nanay nila. Opo. Okay. Sige. Makinig kayo, Nanay Cynthia, no? Nasa kabilang linya ng telepono, si Melanie Casulya, ang anak ni Nanay Carmen. Ito yung anak Opo. niya sa Pangasinan. Opo. Melanie, magandang hapon. Ay, magandang hapon po. Kayo po yung tunay na anak ni Nanay Carmen. Opo, opo.
Nasaan ho kayo ngayon? Walo po. Andito po kami sa Pangasinan, sa San Quintin. Opo. Gusto niyo raw na kayo na yung mag-alaga at mag-asikaso dito sa nanay nyo. Ay, opo, sir. Kumusta naman ang sitwasyon nyo dyan? Hindi ba kayo binaha? Hindi naman po bagyo lang, kakatapos lang ng bagyo. Okay. Gaano na ho ba kayo katagal dyan sa Pangasinan? 17 years na, sir. Gaano na katagal na hindi nyo nakikita yung nanay nyo? Isang taon pa lang naman, sir, kasi galing siya dito nung last So nagbakasyon siya dyan? Opo. Bago mangyari yan. So kung makakarating si nanay dyan sa inyo sa Pangasinan, siguradong maaalagaan nyo hong mabuti. Opo, sir. Kaming dalawa po magkapatid magtutulungan dito. May isa ka pang kapatid na mag-aalaga rin kay nanay. Opo. Bali, tatlo po kaming babae na magtulong-tulong sa kanya pag nandito na po siya sa akin. Opo. Alam nyo ba yung itsura ni nanay ngayon, yung sitwasyon ng kanyang paa? Opo, sir. Alam po namin. Kaya nga po, humingi kami ng tulong na kung pwede ihatid hanggang Maynila ng ambulansya. Opo. Kayo ba may pamilya na rin dyan? Meron po. May mga anak na din po kami. Opo. So yun na yung tutulong para mag-asikaso sa nanay nyo. Opo, yun nga po kasi hindi naman po kami pwedeng umuwi ng Bicol kaya gusto namin siya dito ang may punta. Yung kapatid mo dyan, halos magkatabing bahay lang kayo? Opo, malapit lang. So kayo ang magpapalit-palitan, salit-salitan para mag-alaga kay nanay? Opo, sir. Opo. Mahal na mahal nyo ba yung nanay nyo? Ay, syempre naman, sir. Nanay namin po yan. Opo. Sige, makinig ho kayong mabuti patungkol sa inyong hinaing, ang inyong kagustuhan at naisin na makarating ang inyong nanay dyan sa Pangasinan. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang Executive Director ng Ako Bicol Party List, walang iba kung hindi si Attorney Congressman Yorme Alfredo Pido Garbin Jr. Kong Yorme, magandang hapon po. Hello, Kong Yorme, magandang hapon po. Hello? Sandali, ayusin lang natin. Hello, Kong, magandang hapon po. Joshua, magandang hapon at sa lahat ng nanonood, nakikinig sa inyong programa sa Tabang Ora mismo. Opo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kong, bago ko po idulog itong problema ng ating kababayan na nais ilapit sa atin sa Ako Bicol, gusto ko muna kayong kumustahin, Kong. Nakita ko po sa picture yung pag-iikot ninyo ni Congressman Saldico, ni Speaker Martin Romualdez, at ng iba pa nating mga kasamahan dyan sa Kongreso para pupuntahan yung mga lugar na sinalanta po ng bagyo. Tama ka, Joshua, nakakadurog ng puso yung nakita natin yung kalagayan ng ating mga kababayan sa Metro Manila, lalong-lalo na yung lubog pa sa baha kahapon. Galing kami Quezon City, San Juan, pero ang nakakadurog puso talaga yung Nabotas at kumbaga Malabon na talagang lubog pa sa baha kahapon. At lumusong ako kami sa baha, pinuntahan namin yung cause ng baha sa Nabotas at Malabon, yung floodgates po na nasira. At doon, nagatid ang ating speaker, si Congressman Salde, ng ayuda sa lahat ng mga evacuees. And lalong-lalo na yung agarang pagpapaayos ng yung floodgate para sa mga susunod na araw at sa tag-ulan na buwan, ay maiwasan na yung pagbabaha sa Nabotas at Malabon. Opo. Kong Yorme, napansin ko lang itong panahon na ito ni Speaker Martin Romualdez, nila Kong Salde at yung grupo po ninyo. Kakaiba po ngayon yung Kongreso. Talagang kayo ay pumupunta mismo sa mga apektadong lugar, sa mga apektadong mamamayan, tinitingnan yung problema, nagbibigay ng solusyon, inilalapit kaagad po yung serbisyo sa mga kababayan po natin, Kong Yorme. Alam mo, Joshua, ang pagiging congressman, ang trabaho hindi lang magpasa ng batas at makipagdebate sa plenaryo sa Kongreso. Mauunawaan natin ang buong kalagayan at sitwasyon ng ating mga kababayan kung sila ay pupunta na natin sa kanilang lugar mismo na kung saan may mga nasalanta ng pagbabaha at bagyo. So yun talagang ginagawa ni Speaker Martin Romualdez. That's the leadership of Speaker Martin Romualdez, and especially yung leadership din ng ating chairman ng Ako Bicol, si Congressman Saldico. And nagpapasalamat tayo dahil yung liderato na pinapakita ni Speaker, ni Congressman Saldico really reflects
what 19th Congress is all about. Ayun. Opo. Yan ay patunay ng pagmamalasakit at tunay na serbisyo publiko ng ating Kongreso sa ating mga mamamayang Pilipino. Mabuhay si Speaker, mabuhay si Kong Salde, mabuhay po kayo, Kong Yorme Pido. Kong Yorme, dito na po tayo sa ating bisita ngayong araw na ito, si Cynthia Tagataysan. Opo. Inilalapit niya po na kung mapupwede matulungan na yung kanyang biyanan ay maihatid ng ambulansya sa Maynila or sa Pangasinan kasi medyo nabubulok na po yung paan nito. Kailangang makarating ng Pangasinan kasi ang mag-aalaga po ay yung kanyang mga tunay na anak na naghihintay po sa Pangasinan. Mari po ba natin ito, Kong Yorme, na matulungan? Well, tayo po, Joshua, ay handang tumulong ang Ako Bicol Party List. At isa na nga ho dito yung mga pasyente, lalo-lalo na yung mga nangangailangan. And this time around, Joshua, yung pangangailangan nila, yung transportation nila, pabalik pa sa Pangasinan. Opo. Opo. Yan ay sagutin na ng Ako Bicol at siguro tutulungan pa sila ng team ng Tabang Ora mismo para Opo. safely makarating sila sa kanilang paroroonan. Ayun, yung ambulansya mismo ng Ako Bicol ang magdadala, Kong Yorme, ano po? Well, tama po kayo. May kasama pa yung team ng Tabang Ora mismo para talagang safe sila makaabot sa kanilang destination, Joshua. Oh, narinig mo, Cynthia, si Attorney Congressman Yorme Pido, sagot na ng Ako Bicol yung transportasyon sa biyanan mo para makarating ng Pangasinan. Anong masasabi mo, Kong Yorme? Yorme, salamat po sa tulong mo po kay mother-in-law. Alam ko naman po na may mabuti kayong puso kasi palagi ko kayong nakikita sa Taysan pag pumupunta kayo. Iba talaga mag-asikaso si Kong Ibang-iba Yorme, si ano? Yorme. Asenso para sa gabos. Yes. Oh, talagang Kong Yorme Pido. Yes po. Ah. Yes, nice po. Okay. Kong Yorme, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Thank you so much, sir. Thank you, Joshua. Magandang hapon Apa. sa inyo lahat. Yan po mga kaibigan, si Attorney Congressman Yorme Pido, hindi nagdalawang isip, nanay. Automatic, ora mismo, sinagot ng Ako Bicol. Eh ano ngayon, makakarating na yung biyanan mo doon. Sana po. Andiyan pa yung anak ni si ano ang pangalan? Melanie? Melanie. Dito pa. Melanie, sinagot na ng Ako Bicol sa pamamagitan ni Congressman Yorme Pido Garbin, ihahatid ng ambulansya ng Ako Bicol ang inyong nanay, door to door, dyan sa inyo sa Pangasinan. Ay, salamat po, sir. Salamat na. Malaki po. Ganyan po ang pagtulong ng Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Saldico. Salamat. Lalo na po sa kanya po, kay Sir Saldi po. Apa. Sige. Tsaka po sa Bicol, Apa. So maghanda na kayo dyan, Melanie. At sa anumang panahon, ayusin lang ang schedule. Magkikita na kayo ng mahal nyong nanay. Ano? Opo, sir. Maraming salamat, sir. Okay. Cynthia. Thank you po. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, alamin naman natin ang mga kaganapan sa Tarabangan Caravan sa Libon, Albay. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
ay nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol tabang ora mismo. Live na live nga rin ngayong hapon ang aking partner na si Remy Araneta Mendones, multi-awarded journalist sa Barangay Zone 1, Libon, Albay, kung saan nagaganap naman ang tarabangan karaban ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Saldico. Magandang hapon sa iyo, partner! Yes, magandang hapon sa iyo, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live tayo ngayon dito sa Libon, Albay, kung saan isinasagawa itong karaban ng Ako Bicol Party List. Tulad ng dati, partner, libreng gamot, libreng masahe, libreng nail care, at marami pang serbisyo ang ibinibigay ng Ako Bicol Party List sa lahat ng karaban. At dito sa Libon, Albay, partner, dinagsa naman tayo ng ating mga kababayan dito at kung saan hanggang alas 3 ng hapon ay libre itong mga serbisyong ibinibigay ng Ako Bicol Party List. At syempre, partner, tulad ng inaasahan ng lahat, ang pagkain ay bumubuhos din dito. Hindi sila umuwi ng luhaan, hindi sila umuwi ng gutom dahil libre ang pagkain at libre ang gamot. So syempre, partner, ngayong hapon kasama ko si Ma'am Melinda Ibio, ang Executive Director. Siyempre ang matulungin at maraming ginagawa na kasama natin sa Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss Mel. Magandang hapon po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa tatlong ora mismo. Nandito po kami para ibahagi sa inyo yung ating mga tulong at kasalukuyan na nagaganap dito sa municipality ng Libon, na kung saan ito po hanggang ngayon ang gawin po ang ating tulong medikal. Ang atin po dito ay na-invited natin ang 27 barangay sa municipality ng Libon. At nakikita po natin na hanggang ngayon, mula po kaninang umaga, andito rin po kasama namin ang ating butihing ama ng ating municipality ng Libon. At ito po ay pang 28 ng caravan. I'm sorry, 27. Pero ngayong taon po ay pang 14. So, ito po ay sa tulong ng Ako Bicol Party List, makikita ninyo ang ating mga serbisyong libre, serbisyong laboratory, serbisyong gamot, serbisyong may mga pagkain. Libre din po, may dental din po tayo at may mga iba pa tayong partners. At sa tulong po ito ng ating mga maraming partners na gustong talagang makipagsabayan sa atin sa ganitong tulong medical. Nandito rin po ang in-state
At kung saan po makikita yung programa natin, lahat po dito kasama, from training to employment, may mga kasabay din po tayong employers, at libre din po, may mga libre ditong training na kung saan papakinabangan nila para sa kanilang pagkabuhay. Ayun, so nabanggit na partner ni Ms. Mel lahat. So, ito ay ika-14 na Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List para sa 2024. So, 28 ito, Ma'am Mel. 27 na po. So, marami na partner ang Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. At syempre, iyan ang kagustuhan ni Congressman Saldi na maidala sa ating mga kababayan, especially doon sa mga far-flung barangay, etong serbisyong medikal. Partner, kasama ko rin ngayon si Mayor Das Marunilla ng Libon Albay. Itong very aktibo partner at very matulungin na Mayor, alkalde dito sa Libon Albay. Magandang hapon po, Mayor. Magandang hapon po sa inyo lahat sa nakikinig po sa tamang oras mismo. Opo, kumusta ka po ngayon, Mayor? Sila masaya dahil nandito kayo. Opo. Ano po yung masasabi niyo, Mayor, na dinala po ng Ako Bicol Party List ang Tarabangan Caravan dito po mismo sa inyong munisipyo? Sa totoo lang po, marami kayong natulungan na dinala po ninyo itong Tarabangan Caravan dito sa bayan ng Libon. Maigit na 500 ang pumunta dito para i-avail po ang magandang programa ng Ako Bicol. Kaya nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List na hindi po na ninyo nakakalimutan ang bayan ng Libon. In fact, kayo lang po ang party list na nagbibigay ng mga serbisyong ganito po sa mga constituentes dito sa bayan ng Libon. Ayan. So, sa tingin niyo po, Mayor, malaking tulong po ito sa inyo pong mga kababayan dito? Opo, Rina, talagang malaking tulong. Kasi pumunta na sila dito, pagkatapos may baon pa. So, saan kayo nakakita ng ganyan na libre na ang medical, libre ng dental, libre ng masahe, libre ng mapagupit, libre ng lahat. Pagkatapos pag-uwi ninyo, may dala pa kayo. Ayun, sa may bit-bit pa bawi. At isa nga dyan, Mayor at partner sa mga dumulog ngayong hapon para sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List ay si Joshua Petero. Kapangalan mo ito, partner. Kanyang inilapit na hinaing ay para sa kanyang ina na 6 na buwan na raw bedridden matapos lamang itong madulas. Magandang hapon sa iyo, Joshua. Magandang hapon po. So, kumusta ngayon, Joshua, ang kalagayan ng iyong ina? Ay, si mama po is lagi pong nakahiga sa bahay at hindi makalabas kasi medyo pag linalabas po namin, delikado ba kami madulas sa labas kasi palaging umuulan eh. Nababanggit mo, Joshua, na itong nanay mo ay nadulas. So, paano ba nangyari? Nakikwento nga sa amin kung paano nadulas at ano ba yung katawan niya na tumama, meron ba? At ano nangyari sa kanya pagkatapos ng madulas? Ay, nangyari po yung insidente nung pumunta po siya sa bukid na parang kukuha po siya ng mga bunot ng nyog para panggatong. Tapos nung pauwi na po siya is madudulas siya at nakawak po siya doon sa puno na at parang na-dislocate yung sa part ng malapit sa spinal cord niya po. Kaya yun, akala niya is stiff neck sa tagal lumala na lang po bigla yung nararamdaman niya po sa leeg. Opo. Joshua, pangilang ka anak ni nanay mo? At ano ba yung meron ka bang trabaho? Paano niyo natutulungan? Paano mo natutususan ito pangangailangan ng nanay mo? Ako po ay panganay na anak po at wala pa naman po akong trabaho. Magpo-fourth year pa lang po ako ngayon ng pasukan ay pag wala po ako sa bahay, si Papa tapos yung mga kapatid ko yung tumutulong para makalabas si Mama, and pag nandun naman po ako is ako yung pagdating ko lalaban ko yung mga lalaban tapos ilalabas ko po si Mama pag umaga at papakainin pag tanghali yung parang kayo po ang nagsiserve kanya-kanya po. Nagtutulungan kayo para mapagsilbihan yung nanay ninyo? Opo, nagtutulungan po kami. So ngayon, Joshua, na andito ka ngayon sa Ako Bicol Tarabangan Caravan, ano ba yung inaasahan mo or ano yung sabi ng doktor patungkol dito? Tungkol dito po is yung kailangan daw po ni Mama ng mga gamot para mas mapatibay po yung sa buto niya kasi meron daw po siyang
TB of the bone or bone TB yata yun. Kaya kailangan po talaga namin ng mga tulong sa panggamot po ni mama. So, yun ang kinakakailangan. So, ano yung sabi ng doktor? Meron pa bang posibilidad na makakalakad itong nanay mo? Opo, ang sabi po ng doktor is kailangan niya daw po mag-take lang ng gamot. Almost 1 year po ata yun para mapatibayin daw muna yung buto niya kasi pag pinag-surgery daw po kasing hindi matibay yung buto niya, may possibility daw pong magkaroon ng fracture pag pinag-surgery. So, andito ka ngayon, nakapagpa-check up yung nanay mo. Aside nun, ang pinakakailangan nyo para makapaglakad-lakad or pasyal-pasyal yung nanay nyo ay wheelchair. Opo, wheelchair po yung kailangan para makalabas naman si nanay kasi mahirap po talaga yung yung paglabas namin sa kanya kasi binubuhat po siya eh. Lalo na po kung madulas, may posibilidad pong matumba kaming dalawa at mas lalong lumala pa yung nararamdaman niya po sa leg. Ayun, so ang pinakakailangan nyo, Joshua, para kay nanay mo ay wheelchair. So, ayan, ora mismo, andito si Miss Mel. Miss Mel, wheelchair daw po ang kakailanganin nila para sa kanilang nanay. Alright, sige. Kuya, andito po, inihahandog ng Ako Bicol Party List. Nandito po ang wheelchair para sa nanay nyo. Sana po makatulong po ito na gumaling at mapaigi ang kanyang paggaling upang makabalik po sa dati. At ito po nga, Mayor, ang sinasabi natin ng Ako Bicol po ay hindi lang po dahil yung programa po natin na ang karamihan po, lalo na yung mga nasa remote areas, ay hindi nila alam na ang government ay may programang libre medical na kung saan hindi kailangan ng pera, pupunta lamang sa kaalaman lamang na dapat may paabot sa kanila upang maihatid natin ang tulong. Isa po ang ubeto ng Ako Bicol sa pangunguna po ng ating butihing si Congressman Zaldico, Congressman Gil Bungalon, na inilalapit po natin sa mga areas, lalo na yung mga far-flung areas, sa mga nasa upland, ilalapit po natin ang tulong medical para mas makatulong po tayo sa lahat ng Bicol, lalong-lalo na po sa Bicolano. Ayun, so Joshua, ayan na. Makahawakan mo na itong wheelchair mula sa Ako Bicol Party List at syempre sa tulong din ni Mayor Das Manarilla. So ano yung masasabi mo, Joshua? Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List kasi nabigyan niyo po si mama ng wheelchair para matulungan siyang makapaglabas at mas mapadali yung paggaling niya po. At nagpapasalamat din po kay Mayor pagpunta dito po sa venue ng caravan, and sa inyo pong dalawa, salamat po. Kasi malaking tulong po to sa aming pamilya. Salamat po. At kay Kong Saldi ko po, salamat po. Ayun. Maraming salamat din, Joshua, dahil isa kang mabuting anak na ginawa mo yung lahat para sa iyong nanay. Mabuhay ka. At syempre, partner, eto, maraming salamat muli kay Mayor Das Manarilla and sa iyong Miss Mel. Thank you so much. Partner, so nakikita natin sa likod, patuloy pa rin ang sinagagawa itong Karabangan Caravan kung saan marami pa rin. At yun ay lahat ay uubusin ngayon ng Ako Bicol Party List na mabigyan ito ng tulong itong ating mga kababayan dito sa Libon Albay sa tulong din ng Tangchuling Hospital. So yan, partner, mula dito sa Libon Albay, ako si Remy Araneta Mendones. Maraming salamat, partner Remy Araneta Mendones, multi-awarded journalist. Samantala, yan po mga kaibigan ay patuloy lamang gaya ng sinabi ni Mayor Das Manarilla, Ako Bicol Party List lamang ang party list na nakarating sa bayan ng Libon upang maghandog ng tunay na serbisyo publiko at direktang tulong sa taong bayan. Kaya ang Ako Bicol ay tunay na katulong na kakampi pa. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village sa Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman po ay taga Caloocan, bukas pa rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City. Tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Again, every Wednesday po yan mga kaibigan.
Maaari rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa mismo pong Kapitolyo. At sa mga taga Camarines Sur, magtungo po kayo sa Zona 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan dyan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media accounts, aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang sa Lunes, sama-sama nating aaksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap